Welcome back to our channel! Hello! So, for today's video, mukbangan na naman tayo. Kaya meron tayo ditong Filipino breakfast. Filipino breakfast. So, parang boodle fight na rin to. So, panibagong araw, panibagong video. At syempre, panibagong mukbangan na naman. So, ayan, kain po tayo. Mga tamo po! Meron pa tayo ditong tosino, tapos hotdog, tapos luncheon meat, side up egg, tapos merong itlog na maalat, tapos scrambled egg na may sibuyas, tapos tuyo, tsaka longganisa. Tsaka meron tayo ditong panchaw. Yung ingredients niya parang sa chowking. Ayan. So, let's eat! Kain po tayo. Mga tama po. Kaya Kapampangan. Ayan. What's first? Man. Ayan. Luncheon meat. Sabayin niyo po kami para nabubusog din po kayo. May naman. Salmon?
Sarap. Kaya rin po kayo. What? Kain din po kayo. Then, exit baby. Hotdog. Hotdog. Sarap. Sarap, grabe.
Samul kasi samul eh. Mm. Cheers! Excuse me. Oh my gosh. Tama ba kasi? Busog? Busog na. Yeah. Busog na rin po ba kayo? Ay, excuse me. Busog ko. Yan kasi na ako.
Papak. Mmm. Fountain. So guys, hanggang dito na lang po. Busog na kami. Sana nabusog din po kayo. At syempre, patuloy po tayong sumabaybay sa ating channel. So, bye-bye. Please like, share, and subscribe to our channel. Then, hit the notification bell para updated tayo sa mga bagong video. So, yun lang guys. Bye! Bye!